Hi, I'm Dio Riquilman. I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be the one. 5 years na po sa company. Now, team leader po sa Davao. So, medyo madami-dami na rin ang siguro naging experience sa company. From OIC, naging team leader ng in-house at North dito po sa Makati. Hanggang ngayon, napunta na po sa Davao. Actually, nakakatawa yung yung experience kung paano kami nagtagpo ni Madrid. From there, na-burnout ako sa dati kong company. And then, naglakad-lakad ako sa San Carlos hanggang sa nakita ko yung tarpaulin nila na we're hiring. And Saturday that time. So, tinanong ko lang kung kailan ang interview. Kung pwede magpa-interview. Tapos the next day, sabi niya, balik ka dito, dala ka ng resume. So yun, na Monday, nag-start ako, bumalik ako. Doon na nag-umpisa yung journey eh. Kung dumating ka ako sa point na literal 1 month, wala akong nakolekta. Hanggang sa dumating sa point na gusto ko na mag-resign. And then kinausap ko na yung OIC ko that time, si Miss Sok. Sabi ko, Miss Sok, mag-resign na ako. Hanggang sabi niya, Dio, hindi ikaw yan eh. Kinausap niya ako, minotivate niya ako. Then sige, sabi ko, I'm willing to give chance. Ano lang, tiwala lang. Naniwala ako sa company na kaya niya akong baguhin. Binago naman niya ako eh. Pananaw sa buhay, paniniwala. Hindi to kulto hindi tayo kulto rito. Sa akin lang, binago niya ako for the better. Hindi ko makakalimutan. Siguro, sa dami na yun, hindi ko na makakalimutan yung simpleng every moment. Alam mo yun na, yung pakiramdam, actually hindi na pangyayari eh. Pakiramdam na lang. Kasi kung pangyayari, ang daming nangyaring maganda na hindi ko makakalimutan. Siguro yung pakiramdam na lang na excuse me, para kang nasa bahay lang. Akala mo yung feeling mo, mga kapatid mo lang yung kasama mo. Literal, hindi ka umalis sa bahay, para ka lang nasa pamilya mo lang din. Kasi yung sa mga gusto kong pakiramdam, hindi mo mararamdaman yung pressure eh. Maraming changes na nangyari. Kukunti lang kami sa Pangasinan nun eh. Nasa around 20-25 person lang. And then kung titignan mo naman ngayon, meron na po tayong ilang branches. From Pangasinan, Makati, Cebu, Davao, may mga satellite, satellite branches pa tayo. I would just say thank you for accepting me sa family na to. That means a lot to me. Yung pakiramdam na you're working not just for the money. You're working not just for having a position. Kumbaga parang you're working because you love what you do. And they make me feel that way dito sa company. And happy 10th year anniversary po SP Madrid, and I'm looking forward for more successful years to come. At sana, actually hindi sana eh. Alam ko marami pa po kayong matutulungan ibang kagaya namin. At I'm hoping na ganun din ang maramdaman nila in return sa SP Madrid.